Truck sa Rosales, Pangasinan na magdi-deliver sana ng tiles. Nagliyab. Nagkatutok si Claire Lacanilaw. Magde-deliver sana ng tiles ang isang 22-wheeler truck nang biglang magliyab sa kahabaan ng MacArthur Highway, Carmen East Rosales, Pangasinan. May kita sa amateur video na kuha ni Janver Santos ang pagliyab ng truck. Bali, according sa initial investigation, according din sa driver, nagliyab daw siya dun sa may ilalim. So yun, ang sabi naman niya, hindi naman daw nag-overheat or sa initial investigation sa lang namin, hindi naman daw nag-overheat or something yung sasakyan. So under investigation pa po lahat. Agad namang rumisponde ang Bureau of Fire Protection Rosales. Tumagal ng 30 minuto bago idineklarang fire out ang sunog. Wala namang nasaktan sa insidente. Bago tayo bumiyahe, double check natin talaga yung mga sasakyan natin, yung tinatawag nating luwag, sabi nga nila, check yung mga battery, etc., yung mga important na ano. Then yung mga wirings lalo na. Kasi lahat kadalasan ng nagkakaroon ng sunog talaga sa mga vehicular fire is yung mga short circuit. Wala pang pahayag ang kumpanya na nagmamay-ari sa truck. Patuloy ang investigasyon sa kabuoang danyos. Kasama si Wilson C. Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.